Welcome back to my channel, Mark Bombasi. Nagbabalik tayo for this vlog, and today's video makikita nyo kung gaano kaganda itong Punta Riviera Resort dito sa Bulinaw, Pangasinan. So yun na nga, nag-enjoy tayo dito. Sabi nila, sarado yung mga beaches, mga resort, pero nagkakamali sila dahil ngayong araw, April 2, open na open po ang Punta Riviera Resort, and we're here to enjoy this season. And yun na nga, makikita nyo sa video na to kung gaano kaganda itong pinagmamalaki ng Bulinaw, Pangasinan, ang Punta Riviera Resort. At yun na nga, tara, samahan nyo kaming mag-enjoy. 3, 2, 1, woo! And sobrang siya nila, diba? Kasi ba kayo? Ayos? Gaano kaganda itong Punta Riviera? Super ganda. Ano nasasabi nyo dito sa Punta Riviera? Ayos? Ayos! Woo!